mga girls and guys, ang gusto nyo rin pumuti sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita niyo sa groceries, may isang namumukod tanging at white rose papaya. Okay guys, mahabang biyahe, nakarating na kami ng Katarman. Mag-stop over sa terminal ng Katarman. Okay, Katarman Terminal. So magkakahawas muna, magsisipagbabaan yung mga destination ng Katarman dahil itong bus ay diretso papuntang Palapag. Ano? Hindi siya doon mga papa. Hindi ako magsasakay. Naka-ending na kami. So ayan, andar na. Dadan pa to ng mga bayan ng Mondragon, San Roque, Pambuhan, Rawis Lawang, and Simura, Palapag. Finish. So, nandito na tayo sa Barangay Simura, Palapag, Northern Samar. Ito na po ang Simura Bridge. Simura Bridge. Barangay Simura, Palapag, Northern Samar. Okay guys, nakarating na tayo ng Palapag Terminal, 5:46 PM. Palapag na, one stop driving. Uy, din ang vlogger na mo. Oh yeah. Mabuhay, palapag no. Ano si Buddy Juni, Palapag Terminal, security. Same time, nagkuhan doon siya. Okay. Sa kayak, tara na. Kunin na kayo sa merkado, mamupak. Ala kay katulad. So, ayan guys, dito tayo sa Palapag Terminal, oh. Ang luwag ng terminal namin dito sa Palapag, oh. Okay guys, keep it up, subscribe. Waray TV.